Saan ka man naroroon, mahal ko, mananatili kang buhay sa aking puso. Ramdam kita sa bawat sandali. Dahil buhay na buhay ka sa himig ng pag-ibig. Himig ng pag-ibig. I need your love, you brighten up my day. Isang himig na maging gabay sa mga taong wagas na nagmamahalan. Duyan ng malabahagharing pag-ibig na hihili sa puso at pakiramdam. Himig ng pag-ibig. Isang dula na kung saan iikot ang iba't ibang kwento na inyong mapapakinggan mula Lunes hanggang Sabado. Sa pluma at direksyon ni Lubimin Aquino, dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, ang unang yugto ng isang linggong kwento na ating pinamagatang Palayain Mo Na Sana Ako, sa dula nating Himig ng Pag-ibig. I can't forget you, and it won't be easy. Kumusta ka na, anak? Okay lang naman po, Papa. Kumusta na kayo ni Rimo? Wala namang problema. Okay naman po. Sigurado ka ba? Opo, Papa. Bakit, Papa? May pag-aalangan po ba kayo sa kalagayan ko? O yung relasyon namin ni Remo? Alam mo, Ella, sa isang lalaki, walang iba na pangarap kundi mag-asawa at magkaroon ng anak. Ha? At inaalala ko na yan ang nasa isipan ni Remo. Maghanap ng magbibigay ng anak sa kanya. Hindi naman po siguro, Papa. Nararamdaman ko naman na mahal niya ako. Mabuti kung ganun. Ilang taon na kayong magkasama, pero hanggang ngayon wala pa kayong anak, hindi ba? Opo, Papa. Hindi kaya yan ang dahilan para maghanap siya ng babae na makapagbibigay ng anak na hindi mo maibigay sa kanya? Hindi mawala-wala sa isipan ko ang sinabi sa akin ni Papa. Magagawa kaya ni Remo sa akin yon? Oo. Tanggap ko. Hindi ko siya mabigyan ng anak. Pero, yun kaya ang dahilan para ipagpalit niya ako. Sa bagay, kung iisipin, parang walang silbi ang relasyon naming mag-asawa. Kasi, parang walang nakatira sa bahay namin dahil wala kaming anak. Pero, kasalanan ko ba kung ganito ako?
Kasalanan ko ba kung isa akong baog? Alam mo, Remo, hindi ko may paliwanag ang saya ko kung kasama kita. Ano ba yan? Oo, hindi ko may paliwanag talaga. Sobrang saya ko. Naman. Ang higpit ng yakap. Bakit? Ayaw mong yakapin kita. Ba't naman hindi? Ang totoo niyan, para akong nililipad sa ulap sa saya ko. Baka sinasabi mo lang yan. Oo, totoo naman ang sinasabi ko. Alam mo, love, nakakalasing ang pagmamahal mo. Oh, nararamdaman ko naman ang init ng pagmamahal mo, love. Carla, Sana palagi kitang kasama magpakailanman. Huwag mo sana akong iwan. nakakalungkot, pero alam mo ang dahilan kung ba't hindi mangyayari yan, di ba? Alam ko. Kung ganon, sana maintindihan mo lagi, Carla. Yan lang ang hinihingi ko sa'yo. Palagi naman. At simula na noon, naintindihan kita. Pero, hiling ko lang ngayon. Sana, dito ka na lang tumuloy ng isang gabi. Ano? Please naman Pakinggan mo ang hiling ko. Ay, sige. Pagbibigyan kita. Pero, di na ito maulit, ha? Alam mo naman ang dahilan. Salamat. Oh, may tumatawag sa cellphone ko. Bakit di mo sagutin? Sinong tumatawag? Si Ella. Bakit hindi mo sinasagot? Huwag kang magkalala. Maintindihan kita. Ba't mo naman pinatay? Alam ko naman, kahit sinasabi mong naiintindihan mo ako, alam kong masakit pa rin para sa'yo. Oo na. Kahit sinabi ko yun, masakit talaga. Pero walang dahilan na masakit ang damdamin ko dahil sabit lang ako sa buhay mo. Huwag mo sanang sabihin yan, Carla. O ayan, tumatawag ulit. Sagutin mo na lang. O sige, punta na lang ako sa sala para hindi ko marinig ang usapan ninyo. Carla, saglit lang. Carla! Ay, wala na. Hindi na niya ako pinansin. Paano to? Paano ko ngayong iiwan si Carla? Girl, I need you. I need your love. Bakit kaya hindi sinasagot ni Remo ang tawag ko? Kanina pa ako tumatawag. Ano na kayang nangyari sa kanya? Tawagan ko nga ulit. Ayan, nagre-ring na. Sagutin na sana niya. Nag-aalala na din ako. Baka kung ano nang nangyari sa kanya. Hello? Salamat at sinagot mo din ang tawag ko. Nag-aalala ako kanina nung hindi mo sinasagot. Huwag ka naman kasing mag-alala sa akin. Wala namang masamang mangyari sa akin, Paano? Hindi mo naman kasi sinasagot ang tawag ko. Low bat yung cellphone ko. Sagutin ko sana, pero nag-charge muna ako. Ganon ba? Pero may landline naman kayo dyan Nawala nga sa isipan ko dahil ang dami kong gawain. Pero gabi na. Mag-overtime kasi ako. At isa pa, baka magabihan ako. Matutulog na ako rito. Baka antukin ako sa daan. Ano pang mangyari sa akin?
Okay. Di bale, ngayon lang naman siguro to. Sige na. Ituloy mo na lang ang ginagawa mo. Ano ba yan? Sige, good night na. Good night. Love you. Love you more, honey. Oh, anong nangyayari sa'yo, Carla? Hindi ka ba masaya na magkasama tayong dalawa ngayong gabi? Ang lalim ng hininga mo. Alam ko na. May hindi ka nagustuhan, ano? Sabihin mo sana kung ano yun. Umiiyak ka? Bakit? Meron ba akong nagawang kasalanan sa'yo? Maintindihan mo sana ako. Kasi, kahit sabihin kong hindi ako masasaktan, hindi ko maiwasan. Dahil nararamdaman ko ang sakit. Alam ko naman ang lugar ko sa buhay mo, pero masakit ang katotohanan. Hindi ko masarili ang pagmamahal mo. At sugatan ng puso ko. At nung marinig kong sinabi mo sa asawa mo ang I love you, Carla, alam ko, wala akong karapatan na magselos. Pero, hindi maiwasan eh. hindi ko akalain narinig mo pala. Tao lang din naman ako na masasaktan, Remo. May pakiramdam din naman ako. Kahit alam ko ang estado ko sa buhay mo. Na parang yung sinabi mo, sabit lang ako sa'yo. Carla, Kaya, pwede ba? Umalis ka na. ano? Umalis ka na, please. Carla, maintindihan mo sana ako, please. Oo, naiintindihan kita. Noon pa lang. Pero masakit pala. Sinasabi mong mahal mo ako. Pero, ganun din ang sinasabi mo sa asawa mo. May kahati ako sa puso mo. Ang sakit pala ng may kahati. Kahit alam kong di ako karapat-dapat. Mahal kita, Gaano na Carla. lang ang nararamdaman din ng asawa mo kung malaman niya ang relasyon natin. Masakit pala, Remo. Gaya ng nasabi ko, mahal kita. Tan, huwag ka nang umiyak. Ayaw kong nakikitang umiiyak ka. Sorry, pero hindi ko mapigilan. Tama na. Ayaw mong makitang nasasaktan ako, pero yan ang nangyayari, di ba? Naiiyak at naaawa ako sa sarili ko. Bakit kasi ganito ang pinasok kong buhay? Ang sakit pala. Kaya please, umalis ka muna. Carla, Umalis ka muna. Gusto kong mapag-isa. sige. Iwan mo na ako. Kung yan ang kagustuhan mo. Pero, lagi mo sanang isipin na minahal kita ng sobra. Ang ganda sanang pakinggan yan. Kung ako lang ang pinagsasabihan mo ng ganyan. Pero, nakakalungkot. Dalawa kami sa puso mo. Dalawa kaming pinagsasabihan mo ng ganyan. Tama na, please. Pero, bakit? Ang sakit makipaghati sa asawa mo, kaya umalis ka na. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
doon ka na matutulog sa opisina ninyo. Ay, sana, pero nagising ako. Gusto kong magpahinga ng maayos. Gusto ko nang matulog. Sige, pasok ka na. Ramdam ko ang pagod ko. O, huwag kang matulog dyan sa sopa. Saglit lang. At tatanggalin ko yung sapatos mo. Pagkatapos, pasok ka na sa kwarto natin. Kailangan mong magpahinga ng maayos para makapagpahinga ka. Salamat sa iyo, Ella. Wala akong masasabi sa pag-aasikaso mo sa akin. Ano ka ba naman? Asawa naman kita. At ang mahalaga, mahal na mahal kita ng sobra, honey. Ella, Alam kong ganyan ka rin sa akin. Mahal din kita. Kahit may problema sa buhay ko. Naiiyak ako. Dahil hindi ko maibigay sa iyo, honey. Oo. Sorry. Pero hindi kita mabigyan ng anak. Dahil may diferensya ako. Buti naman at nakapasyal ka dito, anak ko. Oo. Namiss ko kayo. Namiss? O baka naman may problema ka? Ha? Hindi yata kayo nagkaintindihan ni Rimo, ano? Hindi po. Wala. Wala yun. Gusto ko lang magpalipas ng oras dito at gusto kong dito muna ako titira. Ano? Opo, Mama. Nagbakasyon ako. Ramdam ko kasi parang pagod na pagod ako. Sabihin mo nga yung totoo sa akin. May problema ka, di ba? Walang sinumang tao na walang problema, Mama. Si Rimo ba? Wala po. Hindi si Remo. Huwag ka nang magsinungaling pa, anak ko. Ay, kahit hindi naman ako pabor sa relasyon ninyo, alam kong wala akong magagawa. Hindi na kita mapipigilan sa gusto mo. Alam kong mahal na mahal mo si Remo, kahit na may asawa na siya. Hindi mo sarili ang kanyang oras at panahon. Mama, alam ko naman yan, pero may pagsisisi din ako sa sarili ko. Marami namang iba dyan na may asawa pa ang kakaati nila sa oras. Lalo na pagmamahal niya. Naiintindihan kita. Pero gusto mo bang maging kabit habang buhay? Ang nakikipaghati sa pagmamahal ng isang lalaki? Mama, hindi naman, pero bakit ko namang gawin yun? Yan naman pala. Maganda ka at bata ka pa, anak ko. Ang daling sabihin, ang makipaghiwalay. Pero mahirap na gawin yan dahil minahal ko na si Remo. Kapalit ng buhay ang pagmamahal na yan. At baka mamamatay ako pag mawala siya sa buhay ko. Pero alam mong mali ang pagmamahal na yan. Sumisisid ka sa kasalanan sa ganyang ginagawa mo. Kayong dalawa. Mama, Hindi pa huli ang lahat, anak. Pwede mo pang ayusin yan. Mag-isip ka sana. Mama, Gusto mo man o hindi, masasaktan ka lang. Paano na kung malaman niya ng asawa yung karelasyon mo? tama na. Mama, pumunta ako dito para magpalipas ng oras at magpahinga. Ipahinga ang isipan ko. Pero sermon naman ang abutin ko sa inyo. Huwag ka sanang magagalit sa akin, anak. Gusto ko lang na pagsabihan ka at para malayo ka sa habang buhay na pagkakasala.
Ang sinasabi ko ay para din sa kabutihan mo bilang ina mo. Nandito na ako sa apartment ni Carla. Pero, bakit? Nakapadlak sa labas. Ibig sabihin, wala dito si Carla. At bakit di niya sinasagot ang tawag ko sa kanya? Ano ang ibig sabihin nito? Umalis? Girl, I need you. I need your love. Mga giliw naming tagapakinig, pakinggan bukas ang karugtong ng isang linggong kwento na pinamagatang Palayain mo na sana ako. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. Inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo. Kept that love alive.